Today's episode, ang gagawin natin is gagawa tayo ng lettuce. Maayong adlaw mga kaigalaan! Ako si Chokoy and welcome sa Wandering Kusina. Today's episode, ang gagawin natin is gagawa tayo ng Caesar salad. Now, nakita natin to sa isa sa mga videos sa social media and natakam kami nung una namin itong ginawa. So, susundin natin ito. And guys, kung bago lang kayo sa channel namin, please do subscribe to Wandering Kusina's YouTube channel and click that notification bell para updated kayo sa lahat ng mga bagong videos namin. And share nyo na rin yung mga videos namin. And meron din kami social media, Facebook at saka Instagram. Ngayon, gagawin na natin ang ating Caesar salad. Mga ka-wonders, gagamit tayo ng isang malaking bowl. Now, it's either plastic or isang ceramic or glass bowl ang gagamitin nyo or gagamitin natin kasi dito natin gagawin ang ating sauce. Gagamit din tayo ng wooden pestle. Ewan ko kung ano sa Tagalog ang pestle, pero ito yung pandikdik sa mortar and pestle. Ito yung kapartner ng mortar. So, ito yung pestle natin. So, gagamitin ko is yung kahoy kasi para safe siya do ito sa ating bowl. Alright? Unang ingredient nating ilalagay sa ating bowl is yung ating bagoong or anchovies. Now, ang anchovies sa Pilipinas, I'm pretty sure na may malalaking anchovies dyan. But this one is basically deboned. So, maliliit ito na sardines na salted. So, lagay lang tayo. Hindi natin ito ilalahat kasi gagawa pa tayo nito in the next few days. Yan. So, yan yung bagoong natin. Now, for those sa Pilipinas gustong gumawa nito, gamitin nyo lang yung regular na bagoong na mabibili nyo. Tapos, make sure na hindi nyo isasama yung sauce. Kasi yung sauce yung super alat at hindi natin gusto na may ganong klaseng kaalat ang mangyayari doon sa ating Caesar salad sauce. Ang sunod natin ilalagay is mustard. Now, siguro mga 1 tablespoon of mustard lang ito. And then, lalagyan natin ng oil. Mga 2 tablespoons of oil. Olive oil itong ginamit natin. And it needs to be olive oil. Okay? Now, gagamitin ko ang pestle natin para durugin ko to lahat. And then, dadagdag natin later on ang ating lime juice. And then, yung egg yolk. So, ganyan lang. Ganito lang siya mga ka-wonders. Kailangan yung durugin siya. Kung wala kayong mustard, you don't have to put any mustard. Pwede nyo skip. Otherwise, pwede nyo gamitin ang balsamic vinegar. Yan. Ganito lang mga ka-wonders. Ito na yung dinner namin for tonight. So, after this one, we're going to have dinner. Salad lang kami. And this is going to be part of our summer edition sa ating mga recipes. So, this is going to be very helpful for those na nagda-diet. May mga Caesar salad sauce na ready na. So, you can also opt for that. But if you want to make it from scratch, I suggest you do it this way. Now, lalagyan natin ng Parmesan Cheese. Konting Parmesan Cheese. Konti muna. Yan. And then, ating lime. Napakadali lang nito mga ka-wonders. Kung walang lime mga ka-wonders, gumamit kayo ng calamansi, of course. Yan, pwede ang calamansi sa atin. So, mga local products lang kung anong meron tayo. Yun yung pwede nyong gamitin. Now, mix natin ulit. Make sure na madurog yun yung anchovies or yung bagoong. Tansyahin nyo yung alat ng bagoong mga ka-wonders kung gagamit kayo. Kasi, like ito, slightly salted. Yung bagoong kasi sa Pilipinas, super salted yun. So, i-drain nyo muna. Kuha kayo ng mga siguro 3 kutsara or tablespoon. Depende sa laki ng bagoong na isda na bagoong na gagamitin nyo ha. Isdang bagoong. Kasi baka shrimp paste ang makukuha nyo. Ang gagamitin nyo. But kung trip nyo mag-shrimp paste, why not? Baka masarap din yun. Okay. Now, lalagyan natin ng oyster sauce. Ang oyster sauce natin mga ka-wonders, mga 1 tablespoon to 2 tablespoons. Yan. Then, mix lang natin ulit. Now, in this case, mga ka-wonders, ang dating niya is konti lang tong ating sauce. Nakukontian ako. Now, pwede natin tong dagdagan. Kasi, tignan yung lettuce natin. Ito yung romaine lettuce. Ito yung hihiwain natin mamaya para gawing
Caesar salad, isa-slice natin yan mamaya. So medyo madami-dami siya, look at that. I'm going to add more Parmesan cheese. So mga 3 tablespoons spoons all together. And then additional na lime. Natansyahin nyo rin yung asim nito mga ka-wonders kasi baka masobrahan sa lime or calamansi, aasim siya ng husto. Although ang Caesar salad may kaasiman naman yan ng konti. And then, yung egg natin. Itong egg mga ka-wonders, ang gagamitin natin is ang egg yolk lang. So tatanggalin natin yung egg white. Siguraduhin malinis yung kamay nyo. And then, there you have it. And then, mag-slice or mag-mince lang tayo ng isang garlic. There. So ngayon, ilagay lang natin to ating garlic mga ka-wonders. Dito. Yan. And then lagyan natin black pepper mga ka-wonders. Powder black pepper. And ngayon, continue natin siyang i-mash. Isama natin itong pag-mash natin, itong sa garlic natin. Itong garlic natin. Itong garlic natin, isama natin sa pagdikdik. Yan. There you have it. Yan mga ka-wonders. Itatabi ko lang to, hihiwain na natin ang ating lettuce. Itong maliliit, itong mga baby lettuce, ito okay lang yan. Yung malalaki lang yung hihiwain natin. Sa Mexico mga ka-wonders, ang original Caesar salad is hindi nila hinihiwa. Siniserve nila tong isang buong tangkay ng romaine lettuce. But of course, ang nakasanayan natin is yung romaine is hinihiwa pa. And of course, yung nakasanayan natin is hinihiwa pa yung leaves. So, hiwain na lang din natin. Doon tayo sa nakasanayan. Ito, sobrang lapad nito. What I will do, hihiwain ko to sa gitna. Yan. There you have it. Now that it's ready, ilalagay na natin dito sa ating bowl. And then, mix lang natin. Yan. Uy, buhay pa. There you go mga ka-wonders. This is our Caesar salad. Now, usually ang Caesar salad, it is served with croutons. Now, yung croutons, yun yung mga diced na nilalagay sa, tawag nito, sa soup. Or sometimes, yung malalaking breads na toasted bread. Tapos, yun yung nilalagay natin na toppings. Now, in this case, kasi wala kaming toasted bread or croutons, ang gagawin ko is similar to, it's the closest what we have. This is a bread bites. Ito yung toasted bread na parang snacks siya. So, see. This is how it looks like. Yan. So, para siyang, itinapay siya actually, not toasted. So, ito yung ilalagay natin dito. Lagyan lang natin ng konti muna. Then, later na sa kung sino mang gustong kumain at magdagdag, doon na lalagyan. Now, of course, we'll add more Parmesan cheese. Yan. There you go, mga ka-wonders. That's our Caesar salad. Now, tikman natin. Anong lasa nito? So, now, tikman na natin ang ating Caesar salad. Homemade Caesar salad. Sarap. Now, this beats your regular, no, not regular. This beats your, yung nabibili na Caesar salad na ready-made na Caesar salad, Caesar salad sauce. So, you can actually make it at home. Napakadali lang. So, kung wala kayong mustard, the alternative would be balsamic vinegar or pwede na hindi nyo nalagyan ng mustard. Otherwise, lagyan nyo ng siguro mga 1 teaspoon of suka, pero maasim na rin yun.
Pero it will give that hint, medyo yung maanghang ng konti. Kasi ang mustard, medyo may konting may konting kick ang mustard. So, there you have it. So, calamansi, bagoong na isda, and then oyster sauce, and then yung itlog. Samahan nyo na rin ng Parmesan cheese kasi ang Parmesan cheese ang isa sa mga major na ingredient sa Caesar salad natin. But this will be a very good diet tip for you kung gusto nyo, if you want to go healthy. Alright? So mga ka-wonders, tapusin ko lang to. There you have it mga ka-wonders. That's our episode for today. Ang homemade Caesar salad. I hope nagustuhan nyo itong video na to. Kung nagustuhan nyo man, please click that like button and then share nyo sa family and friends nyo para marami tayong makapanood at marami ang makakaalam kung paano gawin ang Caesar salad. That's it mga ka-wonders. Ako si Chakoy on behalf of Chef Mark. Stay cool, stay safe, and peace.